What's up mga paregoy? Kamusta na kayo mga paregoy? I hope na okay lang kayong lahat at maraming salamat po sa patuloy niyo pong pag-suporta sa channel natin. Okay? Ngayong araw na to, tuturo ko sa inyo is yung paano ba gumamit or ano ba ang reason kung bakit tayo gumagamit ng CAPO. Okay? So, CAPO. Simulan muna natin ang itsura ng CAPO. So, this, like this, okay? Meron din CAPO na yung diipit lang, parang ina-adjust mo lang siya. Ito kasi ano to eh, oops. Ito kasi yung parang may spring siyang ganyan. Yan. Yan. Okay? Meron yung parang ilalak mo lang siya, totally maglalak na lang siya sa sa gitara. Okay? Pero either way, it's all the same purpose and same din na ano ang gagawin niya sa gitara mo. Ang tanong ng marami, ano nga ba ang CAPO? Para saan ba ang CAPO? Okay, bakit ba natin ginagamit ang CAPO? Yun ang gusto nating talakayin dito mga paregoy. Okay? So para sa akin, may tatlong bagay kung bakit tayo gumagamit ng CAPO. Una, which is siguro sa inyo, ito yung una nyo napuna kung bakit kayo nag-CAPO, is kailangan yung taasan yung key nung kumakanta. Like for example, ay nasa G ang ginagamit natin, nasa key of G tayo. Okay? So pag sinabi nung vocalista mo na masyadong mababa yung chords na ginagamit natin, which is kunyari nasa G tayo, so tataasan natin siya ng half step. Okay? So now, okay, so G yung form niya pero hindi na siya G. Okay? G sharp na siya kasi nagdagdag tayo ng isang fret dito with CAPO. Okay? Okay, so pag inusog nyo ulit yan, A na siya. Okay, so key of A na. So, it's another thing to understand yung mga keys, okay, ng gitara. Pero, yun yung isang reason kung bakit tayo nagka-CAPO. Gusto nating pataasin yung key or finding yung right key para dun sa vocalist na makanta yung song. Okay? So, ang susunod nating ang susunod na reason kung bakit tayo nagka-CAPO is hindi natin gusto mag-bar chords. Okay? So, ngayon medyo interesting kasi siguro maraming mga beginners sa atin dito na nahihirapan sa bar chords. Pero kagaya ng sabi ko, I encourage you to still challenge yourself na magawa niyo yung mga bar chords. Kasi darating pa rin ang point, kahit na anong gawin yung iwas, darating ang point na kailangan nyo rin talaga silang gawin. So, as much as possible, gawin na natin ngayon, maghirap na tayo ngayon, para sa mga future na venture nyo sa gitara, maging easy na lang siya sa inyo. Okay? But anyway, for example, may F. Okay, nasa F tayo. So, ayaw mong gawin tong F na yan. What you gonna do is ilalagay nyo tong CAPO dito. Okay? Tapos, ang form nyo na is yung E. Parehas lang siya. So, ulitin ko. Tanggalin ko yan. Parehas lang. Okay? So, parang yung CAPO, yung naging bar, chords nyo dito. Yan, yung bar na yan. Tapos, ginawa nyo lang yung E form na yan. Okay? So, ganun din sa, kunyari, B minor. Okay? So, kunyari, may B minor tayo. Ayaw mong gawin yan. Ilalagay lang natin to sa second fret. And then, gagawin nyo yung parang A minor form. Okay? Parehas yan. Tatanggalin natin to. Nalagay ko to. And then, gagamitin ko yung A minor form. Okay. Isang way yan para maiwasan natin yung bar chords, yung CAPO. Okay?
So, ang isa sa mga pinagagamitan ng CAPO, which is ito yung paborito ko, is para magkaroon ng different voicing yung gitara. Okay? So, for example, nagja-jam tayo, makikipag-jam ako sa isang kaibigan. Okay? So, kunyari, ang ginagawa niya is yung, ginagawa niya C, A minor, F, G. Okay, so, kung yan yung pattern ng song, kung dalawa kayong gitarista at uulitin ko lang rin yung ginagawa ng isang gitarista, redundant masyado mga pare kayo. So, halos parehas lang rin kayo. So, ngayon, dito lumalabas yung paggamit natin ng CAPO. Okay? So, for example, sa kanina, yung key of C na yan, C, A minor, F, G. Okay? So, kung gusto natin gumamit ng CAPO, ilalagay lang natin to sa 5th. So, 1, 2, 3, 4, 5. Okay? And then, kaya ko nang gawin yung kaninang ginawa ko. So, parang ganito na siya. Okay? Pagsabayin natin. Okay? Okay. So, I hope na-gets nyo yung idea nun. Ginagamit ko to usually doon sa third reason na yun. Hindi kasi ako singer. So, if I'm a singer, I'm gonna use siguro yung first ko na reason and itong third reason, yung magkikiling dun sa idea kung ba't ko ginagamit to. Okay? Since nakafocus tayo dun sa third reason natin na magkaroon ng voicing yung gitara, gusto kong ituro sa inyo yung paano natin malalaman na ito yung form na ginawa ko doon sa original na pattern na ginawa niya. Like for example, yung C, A minor, F, and G na ginagawa ng another guitarist. Paano ko malalaman yung gagawin ko using a CAPO sa different placing sa fret with the different chords. Okay? So, I hope na interesting yung knowledge niyan kasi it's really, nung nag-uumpisa akong intindihin yung CAPO, I really try to find somebody who can teach me nito. Pero, you guys are lucky at ituturo ko sa inyo to. Medyo mahaba tong usapan na to, so hihimay-himayin natin to. And kung magustuhan nyo tong first part ng lesson natin regarding this, I would suggest na abangan nyo yung mga susunod. Okay? Simulan natin. To explain this further, ginagamit ko yung CAPO using yung two open chords sa key of C and sa key of G. Okay, so kaya mapapansin nyo, maraming tao or musician na usually makakita ka ng CAPO and they're just using yung or if they're in key of C, okay? So, kailangan natin maintindihan yung music theory na yun, no, pare ko, which is yung keys, okay? Chord keys. Paano ba nagawa ang isang chord? Like, for example, siguro mag-start tayo sa key of C. Okay? Sa key of C tayo. Okay, so open C. Ang pattern natin dito is C, D minor, E minor,
F, G, A minor, and then yung dominant 7, which I'm gonna use is yung G7. Okay? So, it's another lesson regarding dito. Pero, for now, I just want you to know na ito yung gagamitin nating pattern. Okay? Which is yung key of C. So, again, ulitin ko, sa key of C, meron tayong C. May dalawang minor, which is yung 2 and 3. D minor and E minor. Tapos F, major again. Tapos major again yung 5, G. And then minor, yung 6. And then yung 7, it's diminished 7. So, for this form, ang gagamit natin is yung G7. Okay. So, ilalagay ko rito yung open C keys na yan. So, you will know every time na gagawin nyo itatranspose nyo itong pattern na to in a different key. Okay? Sige, simulan natin. Ang ituturo ko sa inyo ngayon is from C, okay, pupunta tayo sa key of D. Okay? So, ibig sabihin, yung isang nagigitara ay nasa key of D siya. Okay? I hope na hindi to confusing sa inyo. Tapos, ikaw na magigitara, para magkaroon ka ng another voicing, you're gonna use the key of C. Pero magagawa na natin to sa tulong ng CAPO. Okay. So, sa key of D, andito rin, lalagay ko rin yung chart natin para mas mabilis nyo maintindihan. Okay? Sa key of D, meron tayo ritong D, E minor, F sharp minor, G, A, B. Tapos ang dominant 7 natin is A7. Okay. What we're just gonna do is pag yung nagigitara ay nasa key of D siya at ang pattern niya is D, A, G, A. Okay, very classic na pattern yung tinatawag nating daga. D, A, G, A. Okay, so kunyari. Yan. A, G, and then A. Okay, so yun yung pattern niya. So ngayon, ako, nagagamit ng CAPO, gusto ko na ang pattern ko is in a form of C. Okay, so ang gagawin ko, ilalagay ko lang tong CAPO ko dito sa 2nd fret. Yan. Okay. Tapos, kung mapapansin nyo, may 1, 2, 3, 4, 5, 6, and then may 7 na dominant. Kung ano yung pagkakalagay niyang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na yan, dito sa key of D na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na yan, ipapalit nyo lang siya dyan. Okay? On the spot yan, right on. Kung ano yung number 1, yun yung number 1. Kung ano yung number 2, number 2. So, for example, dito sa ginawa natin, so D, which is number 1, okay? So, ang una nating chords ay number 1, okay? So, kung may number 1 tayo, ang next natin na key ay A, which is 1, 2, 3, 4, which is number 5. Tapos G, number 4. 4. Tapos number 5. So, 1, 5, 4, 5. Yun yung ginagamit nating ngayon, chord sa key of D. Ngayon, kung ikaw yung magka-CAPO, gagamitin mo yung key of C, pattern, or form, ang chords natin dito ay C. Okay? Yung 5 natin ay G. Okay? Ang 4 natin ay F. Tapos, ang 5 natin ay balik tayo sa G. Okay. So, para na siyang ganito.
Okay? So, parehas lang siya neto. Okay. So again, nalagay lang natin siya sa CAPO second. So ang chords natin dito ay C, G, F, and then G. Okay. So I hope na nag-gets niyo yung idea. So ngayon, imbis na ginagawa mo yung D, A, G, A na ginagawa ng isang gitarista, you can put your capo sa second fret and then pwede nyo nang gawin yung chords na C, G, F, G. Again, itong nakikita nyo rito, yung pattern na yan, ang gagawin nyo lang is ilalapat nyo lang kung ano yung number na ginagamit niya dun sa number na gagamitin nyo. Like for example, sa key of C, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kung ano yung nasa key of D na 1, 2, 3, 4, 5, 7, parehas na sila. So, yun yung kagandahan dito sa chart na to dahil mapapadali yung buhay nyo regarding sa pag-alam kung ano ba ang equivalent ng key of C pattern or key of C form sa key of D na tinutugtog ng isang gitarista. Practice this first and memorize kung ano yung equivalent ng bawat chord sa magkaibang key. And then we will go from there. And then next time, pupunta tayo pag key of E naman ang ginagamit nung isang gitarista. And then ano ang gagamitin nating saan natin lalagay yung capo at ano yung equivalent niya sa key of C form. Okay? So, I hope na nakatulong to. I hope na maging tool to para maintindihan natin paunti-unti ang mystery ng capo na to. Okay? So, kung meron kayong mga tanungan, just send your comments down below at I'm really gonna help you and try my best to answer yung mga katanungan nyo. At kung wala ng mga pare ko, huwag nyong kakalimutan na mag-like at syempre mag-subscribe. Kita-kits tayo next time. Pagpapatuloy natin tong lesson na to regarding sa iba't ibang key. Okay? Sa ngayon, we're just using yung open C form. Next time, once we finish lahat ng key sa open C form, we'll jump to G form naman tayo. Okay? So mga pare-goy, maraming salamat. Kita-kits tayo next time.